Actually, nakatikim ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Baka kayo... Kala ko bigay talaga. Sobra pala. Hi, Kabisyo! Kasama nyo pa rin si DJ Rakitera. With DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kayong makapagbahagi ng inyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi kayo huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello, magandang gabi. Hello, magandang gabi po. Anong pwede naming itawag sa'yo? Hello po. Abby po. Abby. Ilan taon ka na, Abby? Opo. 24 po. 24. Sang lupalop ka naman galing, Abby? From Davao City po. Davao City. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Abby, 24 from Davao City. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is may 7 po akong ex at lahat po sila niloko ko. May 7 kang ex at lahat Opo. sila niloko mo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo. Uy, 7 ex lahat ng yon. Pero yung ex mo naman na yun na 7, sabay-sabay ba yun o magkakaibang panahon naman? Abby, hello? May mga times po yun na pinagsasabay-sabay po sila. May mga pagkakataong Okay. pinagsasabay-sabay mo. May mga times po na pinagsasabay-sabay ko po sila. Okay, sige. Ganito, Abby ha. Pwede mo ba kaming kwentuhan paano nagsimula ang lahat at bakit mo ito ginagawa? At paano ka nahuhuli? Kung di ka man nahuli, anong ginagawa mo? Nagsimula po yun nung Wait lang mo, yung motor. Nagsimula po kasi yun nung una na marunong naman po ako ma-in love po na talagang magseryosohan po. Nung una ko pong naka-MU. Nagkagusto po kasi ako sa kanya. Tapos parang hindi siya naligaw sa akin. Hindi nagkaroon ng maayos na usapan. Hanggang sa napakaraming nangyari. Tapos pumunta po ako sa pumunta ko sa ibang lugar po. Tapos yun po, doon po nagkalayo po kami. Tapos pero yung una po talaga yan is kasi siya nakabahan po ako. Okay lang. Ano mo muna? Inhale, exhale ka muna bago ka magkwento muna. Inhale, Sige exhale ka muna. Okay, inhale. Okay. Exhale. Ay, walang kinain si Titangelo. Wala ko na amoy Ako Balik spring po ganito chicken po yung kasi amoy. yun. Every time po na may naluloko ako, may pinaiiyak akong lalaki, iba po yung satisfaction na nararamdaman ko pag ginagawa ko po yun. Tama ba kami ng pagkakarinig? Every time na may naluloko kakamong lalaki, nakakaramdam Opo. ka ng kakaibang klaseng satisfaction. Opo. Okay. Kailan nag-start to? Ilang taon ka nito nung nag-start to? Actually, yung pinakauna po kasi, parang nagtanim ako ng galit sa lahat ng mga lalaki. Simula nung
nung 3 years old pa lang kasi ako, iniwan ako ng mga magulang ko at doon ako ni-rape ng paulit-ulit. Nino? Tapos, nung uncle ko po. Mhm. So, nung Tapos iniwan yun, ka ng mga magulang mo, nanirahan ka Opo. sa poder ng tito mo, ng uncle mo. Apo. Ni-rape po ako ng paulit-ulit. Walang bang Tapos nakaalam nun? Wala po. Okay. Kasi So, lumaki ka. tinatakot po ako na papatayin ako, ganun. Okay. Ayun po, to make the story short po, Mhm. umuwi yung papa ko, kinuha niya po ako, napunta po ako sa poder niya. Nandun yung stepmother ko, tas minaltrato ako, like mga abuso, physically, emotionally, lahat po. Tas, ganun po yung pinagdinanas ko hanggang sa dumating yung point, muntik din ako ma-rape ng tatay ng stepmother ko. Tas sobrang bigat po ng nararamdaman ko kasi nagsumbong po ako sa papa ko pero hindi niya ako pinaniwalaan. Sinabihan niya lang ako na nakakasira ako ng pamilya niya. Kaya dumating po yung point na pinapili ko yung papa ko kung ako ba o yung stepmother ko. Yung pinili niya po kasi yung stepmother ko. Kaya ganun po yung nangyari. Umalis po ako, pumunta po ako sa Carmoc City po, sa lugar ng mama ko. Pagpunta ko po dun is muntik din ako ma-rape ng pastor dun. Kasi nag-aral kasi ako sa isang seminary, ganun. Tapos muntik po ako na-rape dun. Hindi po ako pinaniwalaan ng mga tao dun kasi sabi nila, pastor nga to, hindi yun magagawa. Baka pa ako yung gumagawa ng kwento, ganun. So, dun po nagsimula yung galit ko na talaga nang nagpabago sa isip ko ni Diyos po. Hindi ko na po siya kayang kilalanin kasi sabi ko, ito nga pastor nga, naglilingkod nga nagawa pang ng ganun. Kaya dun po nagsimula po din yung galit ko na na-realize ko yung mga lalaki parehas lang po sila at wala pong pagkaiba sa kanila. Kaya ganun po yung ginawa ko. Nagsimula po ako nagkaroon ng karelasyon. Dun, Ilang taon ka nung unang beses ka nagkaroon ng karelasyon na lalaki? 19 po. 19 years old. At dun sa pakikipagrelasyon mo sa lalaking to, nandun na ba yung intention mo agad nung umuo ka sa kanya na maging kayo na sasaktan ko to, lulukuhin ko to? May ganun ba? Opo. Bali yung una ko pong karelasyon, yun po yung naging classmate ko nung high school ako. Na gustong-gusto ko po siya that time. Tapos yun nga, nagkalayo kami. Tapos doon yung nagkalayo kami kasi pumunta ako sa lugar ng mama ko. Tapos doon nga yung malulupit na naranasan ko din. Kaya nung magtagpo kami, kahit nung una mahal na mahal ko siya, iba na kasi yung nasa puso ko. Talagang puno na ng galit. Doon ako nagsimula sa kanya na nung naging kami, like 2 months lang ako nagseryoso. After nun is niloko ko na siya. Like, hanggang sa iba-iba na lang na nakarelasyon ko. Ganun. Pag sinabi mong niloloko o niloko mo tong taong to, you mean nakikipag-usap ka sa iba o nakikipag-flirt ka sa iba o pumapayag ka may mangyari sa inyo? Nakikipag-relasyon po talaga. Like, yung ginagawa ko po kasi nun, after ilang months ng relasyon, nakakarelasyon ko, pag nakikita kong hulog-hulog na siya, hulog na siya, naghahanap ako ng iba. Tapos yun, yung paulit-ulit lang hanggang sa nalalaman nila na nag-cheat ako, tapos nagmamakaawa sila na hindi ko iiwan. Tapos yun, minsan pag iniiwan ko, tapos pag nakikita ko sila na unti-unting nakaka-move on, binabalikan ko para ulit gawin yun. Alam mo yun, yung gigil ako, makita sila na Masaya. Na talagang nasasaktan. Hindi, nasasaktan po na dusang-dusa sa pinaggagawa ko. Ganun po. Yeah, I mean, ayaw mo sila na nagiging masaya, gusto mo nahihirapan sila. Opo. Ganun po. Naiintindihan ka naman namin, syempre, unang-una, may psychological effect yan sa pagkabata mo. Kung ano yung mga naranasan mo, yan yung nagiging epekto ngayon ng pagtanda mo. Lalo na kung hindi mo na i-out, wala kayong nalapitan na eksperto para mag-counseling sa'yo sa mga nangyari, di ba? Hindi mo rin nasabi to sa magulang mo, di ba? So, malaki ang epekto talaga yan sa kasalukuyan mo ngayon.
na buhay. Pero, bakit ka muna napatawag dito sa amin? Anong gusto mong Kasi ano po mangyari? nagsisisi po ako sa pinaggagawa ko sa kanila. Like, alam mo yun, gusto ko po silang sana kausapin, manghingi ng tawad. Kasi walang sino man sa kanila deserve yung pinaggagawa ko. Kasi yung iba po hanggang ngayon, nakikita ko yung trauma. Wala pa rin silang karelasyon, ganun. So parang sa pagkakataong ito, gusto mong humingi ng dispensa, pasensya o kapatawaran dun sa mga taong intentional mong Opo. nasaktan. Tama ba? Opo. Mhm. 7, no? Tama yung naloko mo. Opo. Dun ba sa 7 yun, meron kang nasabihan ng background mo Wala po. sa Wala po. pagkabata Kasi mo? wala po. Kasi pinaparamdam ko po sa kanila na yung strong ako, ganun, matapang ako, walang ganun. Kaya hindi nila alam yun. Hindi nila alam yung pinaggagawa ko. Pero Abby, kamusta relasyon mo ngayon? May asawa ka ba? May anak ka na ba Sa ngayon? ngayon po, awa po ng Diyos, may asawa na po ako. Yun nga po kasi, bago pa, yung po kasi, nung nag-away po kasi kami din ng papa ko, ganyan. Tapos, nabugbog ako ng papa ko. Tapos, nagre-rebelde po kasi ako nun. Tapos, na-rape ulit ako. Yung pinakalas na na-rape ako. Tapos, nabuntis ako nung time na yun. Tapos, dun ko may mga ex ako noon na gustong panagutan ako, pero ayoko. Tapos, hanggang sa alam na naanib ako sa isang relihiyon, dun ako gumaan yung puso ko na yung puno kasi ng galit yung puso ko sa mga nakaraang taon. Sobrang bigat. Hindi ko po alam kung paano ni Diyos. Di ko maasahan. Di ko, ganun po siya hindi ko alam kung may nakakaintindi. Pero ang bigat po talaga nun. Tapos lagi po natakot ako nung nagbuntis ako. Kasi paano yung anak ko? Ni ako nga yung sarili ko, hindi ko may pagtanggol. Paano pa kaya? Lalo na nang nalaman ko na babae yung anak ko nung time na yun. Tapos doon po ako nagsimula na manalangin na sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng kahit itong last chance na papangako ko po na magpapakatino ako. Na bigyan niya ako ng tao na tatanggapin yung anak ko. Lagi po yun araw-araw sa loob ng 9 na buwan. Lagi po yun yung dasal ko. Lagi po yun yung panalangin ko na bagamat di ko alam kung sasagutin ba yung panalangin ko. Pero umasa pa rin ako na maawa siya sa akin. Tapos yun po, bago po ako manganak nung baby po. Yeah, bago po ako nanganak, doon nakilala ko po yung asawa ko. So, Abby, Sas, makatlang kita. So, Abby, ilang taon na tong bata na 3 years old na po. okay lang ba pag-usapan natin yung ganitong bagay? Opo, okay. Okay. Opo. So, ito yung anak ito ng tao nag-rape sa'yo. Tama ba ako? Opo. So, sino yung tao na yun? Taga doon po sa amin. Nung time po kasi nung nabugbog ako ng papa ko, like, lagi na lang ni papa, sinusunod yung stepmother ko. Hindi niya ako pinakikinggan. Tapos, pumunta po ako sa isang party. Ganun. Tapos, actually, hindi po, kahit na sobrang ganun yung pinagdaanan ko, hindi naman po ako pariwara na nagiinom, alam mo yun, ganun, bisyo. Wala pa akong bisyo nun. Pero sobrang bigat ng pakiramdam ko nun na uminom po ako nun. Tapos doon po ako doon po ako na-rape kasi nalasing po ako nun. Mm-hmm. So wala nang Yun contact po. dun sa ama nung bata? Wala na po. Yung ginawa po kasi ng that time, yung baling asawa ko ngayon, kunento ko sa kanya lahat ng pinagdaanan ko. Ang ginawa niya is inilayo niya ako sa stepmother ko na yun kasi yung pinakapunot dulo din kung bakit ganun yung pinagdaanan ko. Inilayo niya ako kaya napunta po kami dito sa Davao City. Actually, hindi kami taga rito. Lumayo lang po talaga kami. Tagasan talaga kayo, Abby? Taga Leyte. Mm-mm. Abby, bali itong partner mo ngayon, yung asawa mo ngayon na tinatawag mo, is ka-churchmate mo to, tama ba ako? Hindi. Opo. Ka-churchmate mo siya?
Abi, Opo. okay. So, linawin ko lang ulit kasi medyo nawawala yung signal mo eh. Itong lalaki na asawa mo ngayon na tumanggap sa'yo, na kinentuhan mo nang nangyari sa'yo is ka-churchmate mo siya. Opo. Okay. So, anong setup ninyo ngayon? Tahimik kayo ngayon. Ba't kailangan mo pang kontakin yung 7 niloko mo kung may tao naman pala na Sa nagmamahal na ngayon sa'yo? po, awa po ng Diyos, namumuhay naman po kami ng tahimik at talagang napakabuti ng asawa ko. At kasal na rin po kami, ganun po. Yung point ko lang po kasi, alam mo yun, hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin yung guilt ko kung ba't ko ginawa yun. Nagsisisi ako sa pinagagawa ko sa kanila, ganun. Sising-sisi po ako. Gusto ko po sana humingi ng tawad sa kanila. Like, hindi po nila kasi deserve yun. Ganun po. Mhm. Sige, so kung nakikinig man sila ngayon sa programa natin o in the future mapanood nila to sa YouTube natin or sa Facebook natin or sa social media accounts natin, baka pwede kang makapag-express ng mensahe mo para dun sa 7 lalaki, 'di ba, na naloko mo o nasaktan mo intentionally ka mo. So bibigyan ka namin ng pagkakataon para magbigay ng mensahe dito sa mga taong to. Go ahead. Ako, una is, hingi po ako ng tawad kasi nadamay po sila sa masalimuot na pinagdaanan ko. Ngayon, kahit wala po silang kasalanan, sa kanila ko po naibuntong yung galit ko po. Sobra ko pong pinagsisisihan yung lahat ng yun. At sana po patawad nila ako. Yun lang po. Meron ka bang gustong mensaheng ibigay para sa asawa mo? Sa asawa ko po is sobra po ako nagpapasalamat sa kanya. Kasi, yung una po, hindi ko po alam kung saan patutungon yung buhay ko. Like, puno po ng galit ng puso ko. Kahit kailan, walang tao na nandyan para ikwento ko yung pinagdadaan. Kaya, po, sobrang bless ko, lalo sa Diyos. Napakarami pong tao na ginawan ko po ng masama, pero nagbigay pa rin ng Diyos ng tao na talagang nandyan palagi para sa akin. Kasi sa totoo lang po noon, hindi ko po na-imagine yung sarili ko na magkakaroon ng asawa, magkakaroon ng anak. Like, wala po yun sa vocabulary ko. Kaya nga, nung nag-ano ba ako ngayon sa asawa ko is, na-realize ko ba, na biglang gusto ko magpakasal sa kanya. Pero nung bata ako, ayoko po talaga magpakasal ni kahit kanino po. May gusto ka pang sabihin, Abby? Hello, Abby. Yun po. May gusto ka pang sabihin? Hindi ko po alam kung ano po yung pwede ko pong gawin. Ganun. Paano ko kaya hihingin ng tawad sa kanila? Yeah. Para tingin ko lang dito, Abby, kung gusto mo munang humingi ng tawad, unang-una, tingin mo makakabuti ba sa relasyon ninyo na asawa ninyo na magchat-chat ka ulit o hihingi ka ng tawad sa mga taong nagawan mo ng pagkakamali? Actually po kasi hindi ko po kasi ni-open sa kanya yan. Siyempre ay Yun. baka ano po ganyan. Yun po. Baka isipin po na may ano. Pero ako po, alam ko po talaga sa sarili ko na sa lahat ng pinagagawa ko po, hindi ko na po yun kayang Yes. gawin po. Sa awat tulong po ng Diyos, hindi ko na Hello, Abby. po yung kayang gawin. Yung asawa ko po, sobrang mahal ko po siya. Like, ngayon lang po ako nagmahal na ganito. Okay. Gano'n na ba kayo katagal ng asawa mo, Abby? Abby, hello? Abby. Nag-mute siya eh.
Napindot niya o meron Hello? siyang kausap? Ayan. Napindot po. Napindot po. Okay, Abi, gano'n na kayo katagal na asawa mo? 3 years po. 3 years. Okay. Gano'n na katagal yung mga 7 tao na to na niloko mo? Nawala sa buhay Start mo? po. Start po siya nung 19 years old po ako. So, 19, 20, 21, 22, 23. 5 years na rin, di ba? Opo. Bago kang humingi ng tawad sa kanila, napatawad mo na ba yung sarili mo? Siguro po, opo. Kasi, na-realize ko na rin po kasi yung mali ko. Siguro dun po nag-start, pinatawad ko yung sarili ko. Ito. Para lang to be fair lang. Para lang sa akin. Ito ay kung susundin mo o hindi. Para lang sa pang-unawa ko lang to bilang isang lalaki. Bilang Opo. kung ako ang asawa mo, kunyari, Abby, siguro mas mabuti na sabihin mo muna sa akin, ipaalam mo muna sa akin na hihingi ako ng tawad sa mga tao ko nagawa. Lalo na kung wala naman na tong mali siya, wala ka ng ibang intensyon tulad ng sinabi mo, gusto mo lang humingi ng tawad. Para inform lang din yung asawa mo at hindi siya biglang, sino tong chinat mo na hiningihan mo ng tawad, di ba? Para at least, klarado lang din ang lahat. Wala nang dapat ipaliwanag dahil nasabi mo na sa kanya before mo gawin yan. Para lang din maging maayos. Para sa akin, yun lang din. Sa part ko. Bilang kung ako isang lalaki, sasabihin sa akin ng asawa ko yan, maniniwala ako. At susuportahan ko siya sa kagustuhan niya para sa ikaluluwag at ikakapayapa ng kanyang puso. Diba? Ito, pakinggan mo rin ang ating DJ Rocky sa side naman ng babae. Ako na, alam mo, Abby, tama naman yung sinabi ni Titan Jello eh. Since nabanggit mo kanina how lucky you are with your husband, nasabi mo, nakwento mo sa kanya yung mga pinagdaanan mo nung bata ka pa, 'di ba? Especially the trauma na pinagdaanan mo sa iba't ibang lalaki. Opo. So, bakit ka mahihiya o bakit mo pipigilan yung sarili mo na sabihin yung tunay mong nararamdaman dun sa asawa mo kung lahat naman na halos lahat lahat talaga ng napagdaanan mo sa nakaraan mo nabanggit mo na, nakwento mo na sa kanya. Ano pa ba dapat itago? Ano pa ba, tama, ano pang dapat itago? Kumbaga, siguro ayoko lang po kasi na pero hindi ko pa naman po yun na sa kanya na maghihingi po ako ng tawad. Niisip ko lang po kasi sa loob-loob ko po, nagigilty po ako, ganun po. May guilty po kasi ako pero hindi ko po sinabi sa kanya, maghihingi ako ng tawad sa kanila. Wala lang, parang sa sarili ko lang po. Ganun po. And valid yan nararamdaman mo na kung gusto mong manghingi ng tawad dun sa mga taong nagawan mo ng kasalanan. Valid yun. Kumbaga, walang makakapigil sa'yo dyan, walang makakapagnakaw sa'yo yan. Kasi yan, naramdaman mo talaga eh. And it is something that you must do for yourself. At kung hindi mo gagawin yan, baka hindi ka talaga tuluyang matahimik. Yes. And the only way para magawa mo yan, 'di ba? Kasi ideally gusto mo na talaga siyang gawin, gusto mo silang i-chat, is maging legal lang lahat. Dumaan siya sa tamang proseso. And when we say tamang proseso, ito yung pagiging bukas dun sa tunay mong nararamdaman sa asawa mo, sa katuwang mo sa buhay. Kasi your husband is your best friend. At siya yung talagang, alam mo yung pinakataong, pinaka makakaintindi sa pagkakataong ito. Dahil nakapagbukas ka sa kanya dati ng mga nangyari sa buhay mo. So, eto pa ba na nararamdaman mo na gusto mong humingi ng tawad sa mga taong nagawan mo ng kasalanan? Bakit naman hindi niya papayagan yan? Kung pwede nga, samahan ka pa niya, 'di ba? Kung kailangan mong magpunta dun sa address na Dito po kami sa Davao. O kung sakali mang i-chat mo sila, 'di ba? I'm so sorry, ganyan. Inform siya, 'di ba? Oo, inform siya. Hindi siya masusurprise sa kung ano makikita niya sa Messenger mo o sa Instagram direct message mo. Hindi siya masusurprise kasi wala kang tinatago sa kanya. Yes. Tsaka lang siya magiging mali kapag may tinatago ka na naman. Apo, yun. Nagigets namin yun na minsan kailangan natin palayain yung sarili natin dun sa bigat na nararamdaman natin sa pamamagitan ng pakikipag-usap dun sa mga tao na saktan natin. Yes. Yun po yung ano ko.
Pero hindi Kasi dapat po din tayo ganito maging po kasi sarado. yun. Yung buhay ko po kasi ngayon, maayos na po kasi siya eh. Mhm. Yun po. Tapos naisip ko ba, maayos na yung buhay ko ngayon. Tapos naisip ko, na-stalk ko kasi sila, ganun. Parang alam mo yun, lagi pang, yung mga post nila, parang dama ko pa yung sakit na pinaranas ko sa kanila. Kasi yung iba kasi hindi pa sila nagkakarelasyon simula nung ginawa ko yun. Palang may trauma daw sila, ganito. Doon kasi ako na guilty ba? Mhm. Nung ko naramdaman yung pagsisisi talaga na kawawa naman. Baka sakali lang po ba na pag manghingi ako ng tawad, gumaan yung pakiramdam nila. Yun po. Wala po Mhm. akong, wala po akong mali siya ba na gustong kausapin sila. Yun lang po. Yeah. Mhm. Naintindihan naman namin And may yung gusto mo. kanya-kanya din namang proseso ng paghilom, 'di ba? Ang bawat Yes. isa sa atin. Yes. Maaring yung interpretasyon mo dun sa mga post nila ay hindi naman kasing lalim ng iniisip mo. Yes. At maaari din naman na yung nararamdaman nila ay hindi nga tulad din ng iniisip mo. Malay mo, heartbroken sila dahil wala silang pera. Yung mga ganon. Kumbaga, minsan kasi, Sana nga po, yun minsan lang. naisip natin, di ba, parang pangungunahan natin yung iisipin o nararamdaman ng ibang tao base lang sa kung ano nakikita natin sa social media or base lang sa kung ano yung stalk natin. Pero hindi naman talaga natin alam kung ano yung tunay na pinagdaraanan nila sa kasalukuyan. Pero alam natin na nakagawa tayo ng kasalanan sa kanila. Yes. And dun sa parteng yun, dun ka huhugot talaga o dun ka makakaramdam ng parang driving force para humingi ng tawad sa mga taong to. Pero paano mo nga siya magagawa sa pamamagitan ng pagiging bukas doon sa partner mo para maging legal lang lahat? Kasi kung sakaling hindi yan magiging legal o itatago mo yan, humahanap ka lang din ng gulo. Apo. Hindi ka magiging payapa din kasi alam mo may tinago ka. Apo. Wala naman po akong sa isip ko ba na gawin yun. Ayoko na kasi magsikreto talaga sa asawa ko hanggat maaari. Gusto ko, kung may gawin naman akong move po na para manghingi ng tawad, isasabihin ko po talaga sa kanya. Kasi ayoko, may katiting na magduda siya sa akin. Ayoko na Yes. po gawin yun. Very good. Yun. Yun. Oo nga eh. At least, 'di ba? And ang hirap talaga ng pinagdaanan mo. Alam mo, pinoproseso ko pa rin hanggang ngayon. Lahat ng mga kinuwento mo sa amin, sinabi mo sa amin kung paano mo dineliver lahat ng mga salitang lumabas sa bibig mo, lahat ng information na binigay mo sa amin. Hanggang ngayon, dinadigest namin ni Titan Jello kasi hindi kami makapaniwala na merong ganitong Yes. klaseng tao na Kaya, Nakaranas ng ganong Nakaranas ng karaming pagsubok. totoo, na paghihirap, 'di ba? Na hindi naman dapat nararanasan ng isang bata. Tama. kaya And ilang mabuti na... beses po ako nag-suicide. Like 5 times na po. Mhm. Kaya lagi lang napuputol yung tali. Hindi ko po yung maintindihan nung panahon na yun. Bakit ganun? Mhm. Like, di pa ba sapat yung hirap simula bata ako yung ginanas ko. Hindi ko kasi maintindihan yun. Yung pala is, yung na-realize ko ngayon na yung kakabigay ng Diyos ng tama. Lahat po kasi ng nakarelasyon ko is talaga naman pong matitino. Maayos, ganun. Mhm. Tapos na-realize ko ba, ganun pa, yung binibigyan ako ng maayos na lalaki, tapos ganun lang yung pinaggagawa ko, ganun. And mabuti na lang na-realize mo lahat ng to. Mhm. 'Di ba? Po. Masaya At dati kami. po hindi ko po yun ma-realize. Talagang sobrang tigas ng puso ko. Like, Mhm. sobrang selfish ko. Pero simula talagang, natuto akong matakot sa Diyos. Doon ko naramdaman yung, Mhm. na dapat talaga, napakamahalaga yung may pag-ibig ka sa kapwa mo. Mhm, Kasi yun yung magbibigay sa'yo ng daan kung paano mo tratuhin ng tama yung tao. Mhm. Very well said. Abby, meron na lang kami huling katanungan. Sinong kamukha mong artista? Wala, hindi naman po ako maganda. Oo, para 7 ang mabighani Kaya nga. at makaawa sa isang Abi. Sino ang kamukha mong artista? Si Joyce Hindi po ako Jimenez, maganda. Para sa akin, hindi ganun. naman po ako maganda. Pero, sabi nila kasi yung mata ko daw, yung attractive. Wow. Dun, yun lang po. Sino nga? Wala po. Ito na lang, Meron ito. po, sabi sila, yung partner ni Jackie Chan.
Half Chinese po kasi ako eh. Oo. Partner Nino? Jackie Chan. Jackie Chan, parang ganun. May pinakita Sino sa akin yun? na picture. Yung ano? Sinong partner ni Jackie Chan? Lalaki ba yun o babae? Hindi ko, babae. Ah, hindi ko, babae. hindi ko alam po yung pangalan. Pero pinakita may magka-similarities po. Pero ganun pa man, maganda ka man o pangit ka man, wala ka pong karapatan manakit ng tao. Yun po. Yun, ang ganda ng sinabi niya dun, partner. Maging maganda ka man o pangit ka man, wala kang karapatan manakit ng isang tao. Galing. Oo naman. Well said. Diba? Wala ka talaga ibang kamukhang artista dito sa Pilipinas. Kim Chu, ganyan. Half Chinese yun. Sino pa? Hindi po. Ang gagaganda nun po. Oh, sige. Hanapin na lang namin kung sino yung partner ni Jackie Chan. Okay. May gusto ka pa bang sabihin, Abby, bago natin tapusin yung call na to? Yun po, yung maiwan ko lang po na sa kapwa ko is kung ano mang pong hirap na danasin po natin, siguraduhin po natin na hindi po tayo makaka-apekto sa tao, ganun. At ano po din, panatilihin po natin yung pag-ibig po sa kapwa natin dahil doon po nagsisimula po ang paggawa natin mabuti para sa kapwa natin. Yun lang po. Yun. Maraming salamat, Abby, sa pagtawag mo. Thank you so much. And ingat Thank ka you so palagi. much po. Bye. Maraming salamat. Bye-bye, Bye-bye. Abby. Sige po. Daming nangyari sa buhay ni Abby. Pero nananatiling matibay siya at matatag. Iba rin talaga kapag nakilala mo si Lord. No? At may binigay si Lord na mas nagpatibay palalo sa kanya. Yung partner niya. Minsan kasi pag di mo siya kilala o kapag hindi mo siya hinayaan na makapasok sa buhay mo, hindi mo makikita yung mga tamang tao na pinadala niya sa'yo. Yes. Hindi mo rin makikita kung ano yung mga maling ginagawa mo. Yes. Hindi mo rin mararamdaman yung kapayapaan at kaligayahan ng totoo sa buhay mo. So, dapat talaga siya magmamaneho eh. si Lord talaga, no? Hindi natin kaya. Jesus takes the wheel. Oh, ang galing mo nga eh, no? Bigla kang bumanat ng Hillsong eh. Amen. Hillsong ba yun? Di yun Hillsong. Hindi ba? Carrie yun, si Carrie. Akala ko naman Hillsong. Carrie, wait lang, tulungan niyo ako. Baka mali na naman tayo na informasyon dito. Kala ko Hillsong. Jesus takes the wheel. Ang mga kanta ng Hillsong, Yan. mga still. Oh, ang galing. Oh. Kala ko parte ng Hillsong. Kunwari ka pa, alam mo naman talaga yun eh. Carrie Underwood. Jesus take the wheel. Diba? Ganda yan, yung kantang yan. Kaya kabisyo kung sakali mang nakikinig ka ngayon, feeling mo lost ka, minsan kailangan mo lang hayaan yung sarili mo na napasukin ka niya. Diba? Yes. We don't wanna sound religious dito Yes. or parang churchy pero legit yung sinabi niya kanina eh. Oo, hindi naman sa atin ang galing yun. Oo. Mismo sa caller natin ang galing. Totoo, Ginugtungan lang naman natin. Totoo. So, yun. Minsan kailangan din talaga natin tanggapin sa sarili natin na nagkamali tayo, balikan din yung mga taong nagkamali, ginawa natin ng pagkakamali, para humingi ng tawad, manalangin na bigyan sila ng paghilom, at ganun din yung mga sarili natin. Nang sa gayon ay mas makausad tayo ng tama, 'di ba? Sa buhay at sa daan na dinadaanan natin. Tama. O, dapat tanggapin lang talaga natin siya. Ayun. Anyway, it's already 11:54. Uy, ang aga. Kaya nga eh. In fairness naman, bagay yung suot natin sa mga sinasabi natin. Puting-puti, very pure. Kulang na lang maging pastor at pastora kami dito. Nabalaw ka na ko. Bukas na magsama-sama tayo alas 9 ng gabi. Hanggang ating gabi. Nakapiling ang Basa Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.